Puspusan po ang konstruksyon at pagpapatupad ng mga proyektong pang-infrastruktura sa mga island barangay sa Dagupan City bilang bahagi ng pagsasaalang-alang sa kaligtasan ng mga residente sa banta ng storm surge at tsunami. Sa Barangay Pugaro Suite, ipinagpapatuloy ang konstruksyon ng pinahintong evacuation center na maaaring takbuhan ng mga residente. Ayon sa pamahalang panlunsod, aabot sa 1,000 residente ang pwedeng lumikas sa 3 palapag na silidaranan na may roof deck o nasabing pasilidad na may roof deck at open ground floor para hindi maipon ang tubig na naaabot sa level ng unang palapag. Ibinahagi rin ang pagpapatayo ng karagdagang gusali sa may barangay sa Lapingaw at matapos ang maaprobahan ng pondo para sa pagpapabuti ng sistema sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Samantala, inihayag naman ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez na sabay-sabay na i-activate ngayong Disyembre ang 9 na bagong tsunami early warning system yung TEWS sa lungsod para sa kahandaan ng lungsod sa sakuna. Dahil na-install ng ating tsunami emergency system ay i-activate po natin pagdating ng December on the 2nd week. Sabay-sabay po i-activate yung siyam na TEWS, tawag natin tsunami emergency warning system. So ngayon we are looking forward to preparation ng mga barangay to present it to us. Yung first batch lang yon. And then we will re-echo to the second batch. Yan po ang tinig po ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez. Matatandaan na nauna nang sumailalim sa tsunami drills, hazard mapping at evacuation trainings ang 15 barangay sa lungsod ng Dagupan. IFM News. IFM News. IFM News.